Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng ginisang munggo na may sotangon at chicharon, bulaklak. At meron tayong suka, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga tab kay Kapampangan. Manganta na po. Opo. Unang sumo tayo. Pero po muna tayo ng rice. Rice. Ang chicharon bulaklak po natin ay niluto po siya sa air fryer. Gamit po natin ay gapor. Ayan. Yes, gapor. Sarap to mga kapudibis kasi may sotangon, no? Tsaka mainit pa. Ayan. Sarap. Favorite ko to, munggo. Unang subo tayo. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo. Chicharon naman. Sarap. Wow. Sarap. Ang daming gulay mga kapudibis. Tuloy na natin to. Siyempre mag-rice tayo. Gusto niyo rin ba ito mga kapudibis? Ito. Malapang to. Yes. Ay, malaki nito. Ang sarap. Sarap.
Sarap. Sarap. Ito na kanin pa. Oh. Oh my God. Ay, gusto ko yung tutong. Sama mo sa rice. Masarap. Hmm? Sarap. Cheers tayo. Cheers. Ito ba? Mm-mm. Ito kanin pa. Ubus na.
Gusto mo pa? Munggo? Yan. Hasim na ano? Suka. May rice pa. Yan. Sarap. Mga Kapudi Bis. Gusto ko pa. Baka Kapudi Bis, meron kami tira. My God. Si Charong Bulaklak, hindi namin naubos. Baka ba, alam nyo na, patatapos lang ang bagong taon. Baka kami mabagong taon din. Baka Kapudi Bis, ayan, meron kami tira. Isa lang. Naubos ko yung munggo ko. Sarap-sarap. Ayan, naubos po namin pagkain namin. Napakasarap po talaga. At gusto din po namin batiin na si Roel Kim Ro. Ayan, birthday niya kahapon. Happy birthday sa'yo. Happy birthday po. Happy 3 Kings at birthday Yes, niya. happy birthday. Nanonood siya ngayon. Happy birthday sa'yo, Roel Kim Ro. Pamangkin ni Siopaw Lea Payawan. Happy birthday Ayan. po. Enjoy kayo sa bakasyon ninyo. Nagbabakasyon sila ngayon. Yes, happy Lea birthday Payawan, po. Siopaw, Baby Alison, Regina May Banyares, Jeremy Macalisang, shoutout sa inyo. We love you all. I love you all. Mga Kapudi Bis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan, at Cook Like Crazy. Mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Yes, mga Kapudi Bis, kaya kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. We love you.